Tara guys, kain tayo. Ayan. Spicy. Mm. Lagyan natin ng sabaw ng adobo. Hi, mga amigo-amigo! Welcome back in my YouTube channel, Nika's Vlog. Today's video, kakain na naman tayo ng adobong manok, talong na prito at saka steam okra. May spicy sauce tayo dito at saka sabaw ng adobo. Yung drinks natin ngayon is lemon water. Nakapag-wash na pa ako ng kamay ko, guys. Ready to eat. Sabayan nyo ako. Unang subo para sa inyo. Tara guys, kain tayo. Ayan. Spicy. Mm. Lagyan natin ng sabaw ng adobo. Mm. Sarap. Mm. Sarap guys.
Hindi. Matamis yung talong. Mm.
guys, katatapos ko lang kumain. Sobrang busog na naman ako. Maraming salamat sa lahat na nagsusuporta sa aking YouTube channel, Nica's Vlog. Shoutout sa pinsan ko pala na si Regeline Medianero, na sa Mindoro. Hi G, kamusta dyan? At maraming salamat kay Usang Talaro at sa kay Low and Cook Food ASMR at sa iba pang sumusuporta sa aking channel. Hindi ko na kayo maisa-isa pero very thank you. Hindi ko na po kayo maisa-isa pero maraming salamat po sa walang saro at sa kay Raw and Cook Food ASMR at sa iba pang sumusuporta sa aking channel. Hindi ko na kayo maisa-isa pero maraming salamat po sa walang sawang pagsuporta sa aking channel. Nagustuhan nyo itong video ito, bigyan nyo ko ng thumbs up, comment, share, at pakipindot na rin po ang subscribe button at ang notification bell para ma-notify po kayo sa lahat na aking mga videos. Maraming salamat po. Bye-bye!